Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Higit 700 kandidato sa local elections nakiisa sa Peace Covenant signing ng COMELEC. Sitwasyon sa Pampanga ngayong election season, generally peaceful daw, ayon sa COMELEC at PNP. Oka, Delta at VP Lenny, top choice ng mga Fernandino batay sa dalawang election survey. At shellfish galing Bataan, ligtas na sa banta ng red tide. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nakiisa ang higit 700 mga kandidato sa lokal na halalan sa Pampanga sa ikinasang signing ng Peace Covenant and Candidates Forum ng Commission on Elections sa Brenzigao Convention Center sa siyudad San Fernando, Pampanga. Bukod sa ceremonial signing na pakikisa sa payapang eleksyon, nagkaroon din ng pre-orientation sa mga kandidato. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Nangunang pumirma sa Peace Covenant ng COMELEC ang unopposed na kandidato sa ikalawang distrito ng Pampanga na si former President Gloria Macapagal Arroyo nitong umaga ng March 4 dito sa Brenzigao Convention Center. Dahil sa mga commitment nito sa kampanya sa nasyonal ay maaga rin itong umalis at naging maikli ang kanyang mensahe. We will have peaceful elections and safe elections. Ma'am, yung pong pagka wala ho kayong kalaban sa ikalawang distrito, ano mo masasabi niyo ho doon, ma'am? Nagpapasalamat ako sa taong bayan sa malaking support nila sa akin. Okay. Ma'am, any message po sa electorate natin dito sa Pampanga? Itong lokal na halalan ho na to. Go out and vote and let's keep our safety protocols. Ang magkapunggali sa gubernatorial seat na si re-electionist Governor Dennis Delta Pineda at dating Candaba Mayor Engineer Danilo Bailon ay present din. Pagdating sa venue, kahit na magkahiwalay ng mesa ang dalawa, sila naman raw ay nagkakumustahan ayon sa magkabilang kampo. Nakausap niyo na po kanina. Kinumaya lang. Ano sabi ho sa inyo? Okay lang, ginumus ka lang. Okay lang, ilan na lang. Humamay lang. Kita niyo naman ho, ako po mismo lumapit. Ako po nakipagkamay mismo po dito sa aking katunggali, pati po kanyang asawa. Ayoko pong, wala po tayong dapat na, dahil katunggali ko lang sa politika hindi na ho natin kakausapin. Hindi po ganun. Maging ano po tayo, maging maluwag po tayo pagdating sa ganyang bagay. Sana sa lahat din ho ng kandidato, sa mga mayors, other position, ganyan din ho sana tayo, iwasan ho natin yung gulo. Ayon kay Pampanga Election Supervisor Attorney Romel Rama, hindi lamang ito ceremonial signing ng Peace Covenant, kundi nagsilbi rin itong orientation ng mga kandidato kaugnay ng mga bagong alituntunin sa kampanya ngayong panahon ng pandemya. So this is the preparation, informing our candidates of what to do and what not to do this coming election. Higit 700 ang kandidato sa 19 na munisipalidad, 2 component cities at isang highly urbanized city sa Pampanga. Ayon kay Attorney Rama, under assessment pa ang mga itinuturing na area of concern na isinasa ilalim sa color coding's alert status. Actually, so far wala pa namang binabanggit na area of concern except dun sa may sinabi silang 3 bayan na orange and 1 yellow. Oh, yung orange. Pero no area, ano naman yun, it's not of concern actually. Kabilang ba dun yung Arayat, Mexico? Hindi po. Ano ho yung ngayon? Ang yellow as far as I recall is Santo Tomas. Paglilinaw naman ni Pampanga Police Provincial Director Robin Sarmiento, initial assessment pa lamang na nakabase sa nagdaang halalan noong 2019 midterm election ang kanilang pinagbasihan sa mga bayan na naisama sa color coding. Ito ang bayan ng Santo Tomas na nasa yellow code at ang syudad ng San Fernando na nasa orange code. Ang color coding status umano ay makatutulong sa pagresponde at pagtatalaga ng mga PNP personnel sa isang distrito. Kasi itong categorization nito, base kasi ito doon sa mga pangyayari, doon mga previous election. Pero not necessarily ngayon. Not necessarily sasabihin natin, assessment natin na
kung ano ang kung ano ang status ng mga candidates ngayon. Ano? Ito naman sa atin, wala tayong sinasabing intense political rivalry sa Pampanga. So kaya nga tayo meron mga ganito, ang tawag natin dito is mga peace activities para ma-diffuse yung possible brewing in rivalry among candidates. Nakatakdang magsimula ang campaign period ng mga local candidates sa March 25, 2022. Nilinaw rin ng COMELEC ang higpit ng Provincial Campaign Committee sa pag-comply ng 72 hours advance time sa pagkuha ng permit sa mga LGUs bago ang event. Paolo G. Santos, CLTV News. Inaasahan na magiging payapa ang darating na eleksyon sa Pampanga, kaya naman ito ay nasa green code lamang. Magkagayon man, may ilan umanong lugar sa lalawigan na nasa yellow at orange status. Ang kahulugan ng color-coded system na ito sa ulat ni Jenna Lumbang Parunga. Generally peaceful o green code ang status ng Pampanga ngayong May 2022 national and local elections. Ito ay batay sa ginagawang assessment ng Commission on Elections o COMELEC kasama ang Provincial Police Office kung saan wala silang nakitang tunggalian na posibleng mauwi sa karahasan. Meron kami tinatawag na JAPIC, yung Joint Armed Forces and PNP Intelligence summit ng mga intelligence community. So, in-assess yan. Dito naman sa atin, wala tayong sinasabing intense political rivalry sa Pampanga. Gumagamit ng color-coded system ang COMELEC sa pagmarka sa estado ng eleksyon sa bawat lugar. Ang PNP naman ang siyang inatasang magtakda ng kulay ng mga ito. Kapag berde ay payapa at walang inaasahang karahasan. Yellow naman kapag may kasaysayan ng political unrest o kaguluhan. Orange kapag may presensya ng armadong grupo at organisadong kilusan na may paglabag sa batas. At pula para sa critical areas. Bagamat sa pangkabuuan ay may tuturing na payapa ang Pampanga, nakapag-identify ang PNP ng 3 orange areas kasama dito ang Ciudad San Fernando. Habang ang bayan ng Santo Tomas ay yellow status. Naging batayan umano ng PNP ang kasaysayan ng nakaraang eleksyon kung bakit humiwalay ang kulay ng 2 lokalidad. Base kasi ito doon sa mga pangyayari noong mga previous election. Doon, not necessarily sasabihin natin, assessment natin na kung ano ang kung ano ang status ng mga candidates ngayon. Usually, nagkakaroon yan na iringan between the supporters ng mga candidates. Halimbawa, yung mga mas malaki yung campaign material ng isang kandidato, tapos yung isa natakpan niya yung mga campaign materials ng ibang kandidato. So doon nagkakaroon, nag-spark, Kinumpirma naman ni Vice Mayoral candidate Jong Nagit na nagkaroon umano ng minor commotion sa kanilang bayan noong 2019 elections. May mga konting tension, pero hanggang ganun lang po. Hindi naman po dumating sa punto na nagkasakitan ka na. Upang hindi na maulit ang ganitong insidente noong nakaraang eleksyon, umaapela umano si Santo Tomas Mayoral candidate John Sambo sa Team Progreso at mga supporters na huwag magkipag-away. So huwag makipag-away, yung ang isiwalat natin sa ating mga kababayan na yung ating mga plano na gustong maipatupad at mangyari sa ating bayang. Samantala, nagsagawa naman ng Peace Covenant ang mga kandidato sa Pampanga para ibigay ang kanilang commitment para sa isang payapa at malinis na eleksyon. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Oka Delta at VP Lenny, top choice sa mga Fernandino batay sa 2 election survey. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete.
Si Harry Roque ang pinakamagaling na spokesman, kaya inggit sa kanya ang oposisyon. Tama lang na ipinaglaban ko ang balik trabaho para bumalik ang kita ng mga nagtatrabaho at naghahanap buhay. Hindi pwedeng magutom ang pamilya. Dapat lang po ingat buhay para sa hanap buhay. Basta trabaho, kita at hanap buhay ang nakataya. Nasa harap niyo po ako. Ibigay natin ang tudong suporta kay Harry. Now tell me what you gonna do. There ain't nowhere to hide when judgment comes for you. See you at the crossroads, and you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, and you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. Bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat, hindi puro pangako at pangbobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Dahil buhay natin ang nakataya.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangunang balita, pare-pareho pong nanguna sa dalawang magkahiwalay na survey na ginawa sa Siyudad San Fernando, Pampanga, sina Vice President Leni Robredo para sa pagkapangulo, re-electionist Governor Dennis Pineda at si dating Mayor at Congressman Oka Rodriguez para sa pagkaalkalde ng naturang lungsod. Si VP Leni, ikatlong beses nang nanguna sa survey na ikinasa sa San Fernando. Narito po ang detalye. Top choice daw ng mga Fernandino bilang City Mayor ang nagbabalik politika na si Attorney Oscar S. Rodriguez. Ito ang resulta ng pinakahuling survey sa San Fernando na isinagawa ng Independent Pollster Solidarity Against Fraudulent Elections o SAFE 2022 Philippines noong February 3 hanggang February 8. Ang SAFE 2022 Philippines ay isang independent, non-stock, non-profit, research at think tank institute na nagsasagawa ng public at private surveys at consultancy services sa politika at negosyo. Isa rin itong Vigilant Voters' Rights Organization. 10% ng higit 190,000 registered voters ng syudad o halos 19,000 katao ang tinanong kung sino ang kanilang ibobotong presidente, gobernador at city mayor at bakit. 25.34% o higit 4,800 na Fernandino ang nagsabing si dating City Mayor at Pampanga 3rd District Representative Oka Rodriguez ang kanilang iboboto. Pumangalawa naman si Liga ng mga Barangay President at Barangay Dolores Captain Vilma Caluag na nakakuha ng 19.79%. Si Vice Mayor Jimmy Lazatin ang pumangatlo na may 18.63% at sinundan ni Pampanga 3rd District Board Member Ross Vihenson na may 15.41%. 3.84% ang boto kay Sandy Kiwa, habang 16.95% ang undecided pa. Si Rodriguez din ang nanguna sa The Voice News Weekly Online Survey, kung saan 59.93% ang nagnanais na maging alkade siyang muli ng syudad. Sumunod sa kanya si Henson na may 38.55%, Lazatin na may 0.73%, Kiwa na may 0.45%, at Kaluwag na nakakuha ng 0.34%. Kabilang naman sa mga naging batayan ng pagpili kay Rodriguez ng mga Fernandinong lumahok sa survey ay ang name recall, ang kanyang pagiging world-class city mayor, ama ng cityhood ng San Fernando, scholarship program para sa mga kabataan, at local and international awards sa good governance. Si re-electionist Governor Dennis Pineda pa rin ang napupusuan ng mga Fernandino sa pagkagobernador batay sa SAFE 2022 PH survey. 80.5% sa mga respondents ang nagsabing si Pineda ang kanilang iboboto, habang 14.49% ang pumili sa kanyang nag-iisang katunggali na si dating Candaba Mayor Danilo Bailon. 80.43% naman ang nakuha ni Pineda sa The Voice News Weekly Online Survey. 0.57 ang boto kay Bailon. Samantala, sa ikatlong pagkakataon, nanguna si Vice President Leni Robredo sa napupusuang presidential candidate ng mga Fernandino batay sa SAFE 2022 PH survey. Kabilang sa basehan ng mga respondents ay ang good governance, COVID-19 response, integridad, proven leadership, karanasan at achievements. 41.2% na higit 19,000 Fernandinos o 7,856 na botante ang nagsabing si Robredo ang kanilang napipisil na magiging susunod na Pangulo ng bansa. Sinundan siya ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr. na nakakuha ng 23.8%. Nasa ikatlong pwesto naman si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso na may 14.1%, na sinundan ni na Senator Ping Lacson na may 8.4% at Senator Manny Pacquiao na may 7.68%. 4.68% naman sa mga respondents ang undecided. Nanguna na rin si Robredo sa dalawa pang magkahiwalay na survey. Ayon sa Data Analysis and Research for Elections o DARE,
41% ang nagsabing si Robredo ang kanilang napipiling presidente. Isinagawa ang survey noong December 27 to 31, 2021 hanggang January 3 to 7, 2022 sa Angeles City. Ang isa pang survey naman na ginawa noong January 29 hanggang February 5, 2022 sa Ciudad San Fernando ay ang The Voice News Weekly Online Presidential Survey. Batay dito, si VP Leni pa rin ang napupusuan ng mga botante kung saan nakuha nito ang 65.75% na sinundan ni Marcos sa 26.06%. Simula nitong Enero, 4 na beses nang bumisita si Robredo sa Pampanga. Dumalo ang pangalawang pangulo sa ribbon cutting ng kanilang campaign headquarters sa Ciudad San Fernando at distribusyon ng antigen test kit sa city government ng Angeles. Bumisita na rin si Robredo sa Clark at sa iba't ibang campus sa syudad. Naging guest of honor at speaker din si Robredo sa 10 Outstanding Fernandinos Awarding o TOFA. Isa naman si Rodriguez sa tahasang sumusuporta kay Robredo. Ayon sa 3-termer mayor ng San Fernando, may integridad, malasakit at epesyente ang leadership ni VP Robredo. Angelica Cara, CLTV News. Dalawang linggo na lamang ang natitira para sa pinakahihintay na COMELEC presidential and vice presidential debate na inaasahang dadaluhan ng lahat ng kandidato. Nagkumpirma na umano ang tambalang Isko at Doc Willie habang si Senator Ping Lacson at Manny Pacquiao hindi pabor sa pagbibigay ng advance topic. Narito ang presidential roundup ni Jenna Lumbang Parunga. Nakatakda sa darating na ika-19 ng Marso ang inaabangang presidential and vice presidential debate na inorganisa ng Commission on Elections. Bagamat may 2 linggo pang natitira para sa kumpirmasyon ng pagdalo ng mga kandidato, si Presidential Candidate Mayor Isko Moreno Dumagoso at Vice Presidential Aspirant Doc Willie nagkumpirma umano na darating. Wala kaming worry ni Doc Willie. Kasi talagang okay lang naman kami. Ako, nagkumpirma na ako. Ikaw ba? Nagkumpirma ka na? Ako, nagkumpirma na ako. Darating. Nagpatutsyada pa si Mayor Isko sa mga katunggali na lagi umanong wala, lalo na sa mahihirap na sitwasyon. May mga masasarap na salita, may mga nakaka-cotton buds na nakakakiliti sa tenga na salita. Still, what matters most, ang tanong ng taong bayan, where were you when we needed you most? Samantala, ang kampo ni Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. ay wala pang ibinigay na tumpak na sagot kung darating o hindi sa COMELEC presidential debate. Sa sulat ng kanyang campaign manager na si Benhur Abalos Jr., gusto muna raw mapag-usapan ang magiging format ng debate kasama na ang mga issues na tatalakayin. Sa kabila nito, wala pa rin umanong kasiguruhan kung darating si Marcos dahil sa hectic schedule nito. Magagayunman, handa naman daw itong dumalo. Kung tatanungin naman daw ang kampo ni Senator Ping Lacson at Senator Manny Pacquiao sa advance release ng topic, hindi raw sila pabor dito. Para kay Lacson, maituturing daw itong exam na magbibigay ka ng leakage. Dapat umanong maging bukas at hindi mapili sa tanong ang sinumang nagnanais na maging pangulo ng bansa. Pagdating naman sa kampo ni Calio de Guzman, wala umanong problema sa kanya kung sasabihin ng COMELEC ang mga paksang tatalakayin. Ang hindi umano magiging katanggap-tanggap para sa kanya ay kung mismong mga tanong sa debate ang ibibigay sa mga kandidato. Kaya ito raw ang dapat bantayan kung may magaganap na leakage ng aktwal na mga tanong. Sa ngayon, maliban kay Mayor Isko at Doc Willie, wala pang nagpahayag ng opisyal na pagdalo sa debate. Magkagayunman, maliban sa SMNI debate ng TV station ni Apollo Quiboloy na nag-endorso kay Marcos Jr., lahat ng harapan ay dinaluhan ni Senator Lacson, Senator Pacquiao at Vice President Leni Robredo. Inaasahan naman ng COMELEC na lahat ng 10 presidential candidate at 9 na vice presidential aspirant ay dadalo. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Environmental groups, inalmahan ang planong pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant. Shellfish galing Bataan,
Basta sa banta ng red tide, pwede nang kainin. Manatiling nakatutok at magbabalik. PLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Papalapit na ang eleksyon 2022 at kasama ninyo ang CLTV na maghahatid ng mga napapanahon, mapagkakatiwalaan at totoong balita at impormasyon. Alamin ang iba't ibang plataforma at posisyon ng mga kandidato, lokal man o nasyonal, kasama si Angeline David sa Perspektiba. Boto mo, kinabukasan mo. Kilalanin ang mga individual na kandidato kasama si Paulo G. Santos sa Kilalanin ang Kandidato. Patuloy kaming magbibigay sa inyo ng mga impormasyong kakailanganin
sa pagpili ng mga susunod na lokal at national na leader ng ating bansa. Sa pagpili ng mga iboboto, piliin ang totoo, totoong leader na totoong may malasakit sa bayan at totoong may magandang hangarin para sa bansa. Kaya sa darating na eleksyon, bumoto ng tama dahil buhay mo ay nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Inanmahan ng Nuclear Coal-Free Bataan Movement, isa pong network na iba't ibang environmental organizations, ang inilabas sa executive order ni Pangulong Rodrigo Duterte na naglalayong buksan ang Bataan Nuclear Power Plant at magtayo ng iba pang planta kung kinakailangan upang maresolba ang kakulangan sa supply ng kuryente sa bansa. Ayon po sa grupo, delikado raw ang nasabing plano at mayroon namang mapagkukunan ng renewable energy ang bansa. Si Jana Lumbang Parungaw ang may report. Isinapubliko nitong Webes, March 3, ang executive order ni Pangulong Rodrigo Duterte na naglalaman ng national position sa nuclear program. Nakasaad dito ang paggamit sa nuclear energy power bilang pagkukunan ng enerhiya ng bansa, partikular na ng kuryente. Ang kautosang ito ng Pangulo ay inalmahan ng Nuclear Coal-Free Bataan Movement o NCFBM na matagal nang nakabantay sa mga banta ng muling paggamit sa Bataan Nuclear Power Plant. Ang NCFBM ay network ng iba't ibang organisasyon at individual na tutol sa paggamit ng nuclear power at nagsusulong ng climate justice. Despite ng madaming mga
pagtutol at despite ng mga nuclear accidents that happened in other countries like ito nga ongoing sa Fukushima until now, 'di ba? Ito bang gobyerno na ito ay marunong tumingin sa karanasan, marunong makinig sa sinasabi ng mamamayan, marunong ba talaga silang tumanggap ng katotohanan? Binanggit din ni Derek Cabe, coordinator ng NCFBM, na habang nagtatanggal na ng nuclear power plant ang ibang mga bansa, ay sinusubukan naman ng Pilipinas na tangkilikin ito. Bakit? Tinanong ba nila, bakit ang Germany ay nagde-decommission na ng kanilang mga nuclear power plants? At bakit by 2030 nagta-target na sila ng zero? Lahat ng kanilang itinayong nuclear power plants ay dapat wala na. No? Yun yung bakit hindi nila yun sinasabi, ba't hindi nila yun tinatanong. Even Japan, no, ay nag-iisip na din na isara ang kanilang mga nuclear power plants. Kung tutuusin aniya, ay may alternative sources of energy naman umano ang bansa na pwedeng linangin at walang ambang panganib sa tao at kalikasan. As if there is no available alternative samantalang nagdudumilat ang kayamanan natin sa renewable, sa pwedeng maging alternative. Pero bakit pinipilit nagsusumiksik tayo dito sa mapanganib na nuclear power plant? Makikita rin sa executive order ng Pangulo ang posibleng pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant o BNPP sa bayan ng Morong at pagtatayo ng iba pang planta kung kinakailangan. Higit umano itong ikinabahala ng NCFBM dahil ito'y nasa 3 dekada na mula nang maitayo. Aabot umano ng higit $1 bilyong ang kailangang gugulin upang magamit ang BNPP ayon sa South Korean government na nag-alok na ayusin ito. Yung perang gagamitin ngayon, bakit hindi na lang natin itayo ng mas madaming mga renewable energy sources kesa sa i-rehabilitate natin itong napakadelikado at napaka-risk ng naglalagay sa atin ng panganib na nuclear power plant. Sa pagtingin ni Cabe, may kinalaman ang mga kapitalista sa mga pagpupumilit na gumamit ng nuclear power plant sa bansa. Ang mas malalim na tinitingnan naming dahilan ay talagang merong nuclear lobby na nagmumula sa mga businesses, nagmumula sa mga kagaya noon ay mga business na merong interest sa nuclear energy. Pangalawa, yung kasi ang usapin ng kuryente natin, usapin ito ng negosyo Nakalagay din sa executive order na nagkaroon umano ng Public Perception Survey noong 2019, kung saan 79% ng mga Pilipino ay pabor sa pag-rehabilitate sa BNPP habang 65% ang payag na magtayo ng bago. Sa kabila nito, wala umanong nakaabot na anumang konsultasyon sa mga Bataenyo. Kailangan tanungin, kailangan magkonsulta sa local, kaugnay sa BNPP. Wala akong monitor na nagtanong na sila. At kahit tanungin pa nila ang mga local communities, ayaw nila sa nuclear power plant. Huwag tayong tumigil at tayo ay nagsabi na tayo noon ang ayaw natin noon, ayaw pa rin natin ngayon. Diyan na Lumbang Parungaw, CLTV News. Ligtas na po mula sa Bantanang Red Tide ang mga tahong at iba pang shellfish mula sa lalawigan ng Bataan. Itong inanunsyo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. May detalye ng balitang yan si Phoenix Barrios. Pwede nang kainin ang mga tahong at iba pang shellfish mula sa Bataan. Ito ang ikinagagalak na ibalita ni Rosalie Calaguas Cuyugan, ang OIC Regional Fisheries Information ng BIFAR Region 3 sa mga mamimili. Pwede na pong kainin at pwede na pong anihin at pwede na rin pong ibenta yung mga tahong at iba pang shellfish. Kasama na rin po yung alamang na galing Bataan dito po sa ating mga pamilihan. Ayon na rin ito sa pinakahuling shellfish bulletin na inilabas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nitong ikalawa ng Marso. Batay pa sa bulletin ang mga shellfish products na galing sa mga dalampasigan ng Mariveles, Limay, Orion, Pilar, Balanga, Hermosa, Orani, Abukay, at Samal Bataan ay ligtas na sa paralytic shellfish poisoning o red tide. Ayun po ating latest bulletin na nirelease ng Central Office ng BIFAR po ay lifted na po
negative na po ang probinsya ng Bataan po sa red tide at magandang balita po yan, lalong-lalo na po doon sa ating mga magtatahong dito sa Region 3. Pinapaalala pa rin sa publiko ang maayos na paglilinis at pagluluto ng mga shellfish products upang lalong masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Asahang tuloy-tuloy pa rin ang pagmumonitor ng BFAR dito sa rehiyon upang matiyak ang patuloy na kaligtasan ng mga shellfish products na nabibili sa merkado. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pagpapapicture ni Governor Delta Pineda na ginagawa ang hand gesture ni Mayor Isko, pakikisama lang daw ayon sa gobernador. Boses ng kababaihan dapat iparinig ngayong halalan ayon po sa women's group. Natiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Your love lifting me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifting me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Narito ang mga mahalagang mga araw na dapat ninyong malaman para sa nalalapit na eleksyon 2022. Ang nakatakdang campaign period ng mga tumatakbo
para sa national election ay sa ika-8 ng Pebrero. Nakapaloob dito ang party lists, senators, vice president at president. At matatapos ito sa ika-7 ng Mayo. Kailangan din nilang itigil ang kampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Para naman sa mga tumatakbong local candidates, magsisimula ang kanilang pangangampanya sa ika-25 ng Marso at magtatapos sa ika-7 ng Mayo. Katulad ng mga national candidates, kinakailangan nilang itigil ang kanilang pangangampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Ang mga overseas Filipino naman ay maaaring makaboto mula ika-10 ng Abril hanggang ika-9 ng Mayo. Magaganap ang eleksyon sa ika-9 ng Mayo. Maging maalam, maging mapanuri, narito ang CLTV para maghatid sa inyo ng tama at totoong impormasyon. Kaya sa darating na eleksyon, bumoto ng tama dahil buhay mo ay nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Nilinaw ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda na wala pang opisyal na inaanunsyo ang kanilang pamilya kung sino ang bibitbiting kandidato sa pagkapangulo para sa darating na halalan. Ito'y matapos makita ang larawan ni Pineda na nakataas ang hintuturo kasama si Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno. Ang nasabing hand gesture, tinawag ng God First ni Moreno na naging simbolo na rin ng kanyang kampanya. At the report.
Ang mainit na pagsalubong ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa Team Bilis Kilos nitong Miyerkules March 2 sa Kapitolyo ay naging laman ng usap-usapan ng ilang netizen. Nagpa-picture kasi si Pineda kasama si Presidential Candidate Mayor Isko Moreno Dumagoso na nakataas ang hintuturo o index finger, ang simbolo ng kampanya ni Dumagoso na tinawag niyang God First Sign. Nilinaw ng CLTV News Team kay Pineda kung ito na nga ba ang inaabangang endorsement niya kay Moreno, sagot ng gobernador. Sabi ko naman po, di ba, from the beginning, kahit sino man pong kandidato na bibisita dito sa probinsya at gusto mag-courtesy call sa atin sa probinsya, we will welcome po. Wala po akong pipiliing kandidato. Ayon kay Pineda, may napili na raw siyang kandidato pero hindi pa niya ito sasabihin sa publiko. Tingnan ho natin, pero syempre may napili na rin akong kandidato ko, pang sarili ko po. Matatanda ang dati ng kinumpirma ni Pineda sa CLTV News ang kanyang pagdalo sa proclamation rally sa Marcos Duterte Unity Team sa Philippine Arena noong February 8. Ang Marcos Duterte tandem din ang bisitang pandangal ni Vice Governor Lilian Nanay Pineda sa kanyang kaarawan noong February 21 na dinaos pa sa Kingsborough Convention Center at Brenziguao Convention Center kasama ang iba pang politiko sa Pampanga, maging ang mga barangay kapitan. Dati naman nang sinabi ni Pineda na huwag sanang makakaapekto sa Kapampangan ang kanyang napiling suportahan na kandidato. Paulo G. Santos, CLTV News. Naniniwala ang dalawang women's rights advocate na nakapanayam ng CLTV na dapat magkaisama kababaihan sa darating na halalan. Ito raw ang panahon para may angat at usapin sa mga isyu na kanilang kinahaharap at gayon din pumili o mapili ang kandidato na totoong magsusulong sa solusyon para sa mga ito. Ito ang report. Tuwing buwan ng Marso, ginugunita ang Buwan ng Mga Kababaihan o ang National Women's Month. Alinsunod ito sa Proclamation No. 224 na pinirmahan ni dating Pangulong Corazon Aquino noong March 1, 1988. Kasabay nito ang pagdiriwang ng Women's Rights and International Peace Day at National Women's Day na ginaganap naman tuwing ika-8 ng Marso sa buong mundo. May temang We Make Change Work for Women ang selebrasyon na binuo noong 2017 at gagamitin hanggang 2022. Layo nitong ipagmalaki at may bahagi ang mga naging ambag ng kababaihan sa pag-unlad ng ating lipunan. Nagiging pagkakataon din ng Women's Month upang talakayin ang mga isyu at hamong patuloy na hinaharap ng mga kababaihan na nangangailangan ng konkretong solusyon. Ayon sa iba't ibang women rights group, mas pinalala ng pandemya ang kalagayan ng mga kababaihan. Para kay Flora Santos, presidente ng Oriang Women's Movement, sa loob ng halos 2 taon, nakaranas ng problema sa usapin ng kalusugan at kawalan ng trabaho, lalong-lalo na mga kababaihang maralita. Dagdag pa ni Santos sa panahong ito, dumami rin ang problema sa domestic violence. Pagiging guro sa mga anak, idagdag mo pa raw ang gasto sa online learning, pagtaas ng bilihin at bayarin sa kuryente at tubig. Dahil dito naniniwala si FEBAIT, organizer ng aniba ng mga manggagawa sa agrikultura, na mahalaga ang partisipasyon ng mga kababaihan sa nalalapit na halalan. Dapat daw makabuo ng agenda kung saan mailalatag ang mga kahilingan at kagustuhan ng mga kababaihan na nararapat ibigay ng gobyerno. Sa panahon ng pandemya, mga kababaihan daw ang na-expose, halimbawa sa pagpila sa mga ayuda, paghahanap ng alternatibong pagkakakitaan, may pakain lang sa pamilya. Ang mga babae raw kasi ang tinitingnang responsable sa pagpapakain o pagtitiyak na makararaos ang pamilya sa araw-araw. Kaya naman dapat daw bigyang halaga ang kababaihan sa iba't ibang anyo. Panawagan ni Bait, dapat i-compensate ang domestic duties sa mga kababaihan. Kung may subsidiya sa mga single parent halimbawa, dapat din mabigyan ng subsidiya ang mga nagtatrabaho sa bahay. Mahalaga raw na ang piliing mamumuno sa darating na May 2022 elections ay kasama sa kanilang plataporma ang pagsusulong sa karapatan ng mga kababaihan tulad ng paglikha ng trabaho, pagkonsulta sa kanilang sektor at pagbibigay kapangyarihan sa kanilang hanay. Abangan ang buong panayam sa Kababaihan at Halalan episode ng Dapat All, Human Rights for All sa March 5 araw ng Sabado alas 4 ng hapon sa CLTV Free TV at CLTV 36 official Facebook page. Jennifer Salenga, CLTV News.
Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Flor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies po ngayon nakaka-apekto dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya naman po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, magiging bahagyan na sa kuminsan ay magiging maulap ang papagirin na meron lamang pong inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So mainit po ang panahon, medyo papawala na po ang hanging amihan, kaya pinag-iingat po ang lahat dahil transition period po tayo ngayon. So ilang araw na lamang po ay posibleng magpalit na po tayo ng panahon at babalik na po yung mainit na panahon na maalinsangan. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama buong parsa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat at happy weekend po. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagan